describe some characteristics of the church. Ang church ko ay binansagan bilang isang bride upang ipakita kung gaano ka-intimate ang relationship ng Panginoon sa kanyang church. Ang gustong i-emphasize sa katawagan na bride sa church ay ang i-emphasize ko doon yung intimacy of the relationship. Ang church ay tinawag din po na building. No? Building, ang gusto kong i-emphasize sa building ay yung kahalagahan na isang gusali ay nakatayo sa tamang pundasyon. May kasabihan na you can only go higher as your foundation will allow. Kung mahina ang iyong pundasyon, hindi ka pwedeng magdagdag ng palatag. Makakalarga ka lamang ng pagtaas kung kakayanin ng iyong pundasyon. At ang pundasyon, tamang pundasyon sa iglesia ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. So, pinapakita sa metaphor of the building na ang church ay kagaya ng building na ang church ay dapat po ay founded sa ating Panginoong Yesus. Ibig sabihin niyan, nakapundasyon tayo sa turo ng ating Panginoong Yesus. Hindi ho aasenso at hindi magtatagumpay at walang bearing, walang saysay. Walang saysay at anumang mga pagpapagal, pagpapaguhod, pagpapawis na ginagawa ng kahit anumang religion in the name of God or in the name of Christ kung hindi ito nakapundasyon sa kanyang salita. When we do things that are not in accordance to the Word of God. Dahil ang pinagbabasehan, supposed to be ng lahat ng ating ginagawa sa Iglesia ng Panginoon ay ang kanyang aral ng ating Panginoon Jesus. At sa dami ng mga metaphor na ginamit sa church, sa Rogel, yung body, inalintulad din po ang church sa katawan. Itinulad sa bride, itinulad sa building, and then itinulad din po sa body. Ano ba ang meron sa body na ano bang meron sa church na nahalintulad sa isang katawan? Kaya ginamit siyang figure of speech. Dahil meron mga characteristics na nagkakapareho. Ang isang katawan, ito po ay binubuo ng maraming mga bahagi, at bawat bahagi ay meron kanya-kanyang function, may role na kanya-kanyang ginagampanan para sa ikaunlad ng katawan. At nangangailangan ng bawat bahagi nagmamalasakit sa ibang bahagi at hindi nagkakanya-kanya. Hindi po pwede na kanang paa mo, pakanan ang direksyon at ayaw kumain ng kaliwa dahil gusto niya sa kaliwang direksyon. Kailangan sila po ay nagkakasundo. So, kaya inilitulad po ang iglesia sa isang katawan, upang ipakita sa atin na ang iglesia, ganun din. Maraming mga miyembro, iba-ibang mga gagampanang bahagi sa iglesia, subalit kailangan po na nagmamalasakitan sa isa't isa. Kung masasaktan isa sa isang katawan, ganun din, masaktan isang bahagi, buong katawan ang nakakaroon kanyan. Pero kapag sa Pilipino na sakit ng kalingkingan, damdam ng buong katawan. Masakit ang ngipin mo, kahit hindi kalingkingan, ngipin na lang, masakit ang ngipin mo, hindi mo pwedeng sabihin na ngipin lang ang masakit. Ang masakit sa'yo, buong katawan mo na, dahil buong katawan mo, ayaw lang kumilos, dahil dinaramdam niya ang sakit ng kanyang ngipin. So, ganun din po sa iglesia, We need to take care of each other, because if you will just neglect or abandon any part of the church or anybody, and a member of the body, when he hurts, actually the whole church which is being hurt. And then, when a member receives glory, the whole body receives glory. And if one member dishonors or gives disgrace, nadadamay din ang pangalan ng buong simbahan. Pero napaka-unfair. Pero hindi ko nga may paliwanag sa mundo yun sa mundo na sabihin, miyembro niyo ba si ganyan? Sabihin mo, oo, miyembro namin. Ganyan ba kayo? Kahit anong paliwanag ko na hindi naman siya ang nagre-represent ng buong simbahan, hindi nga sila naniniwala. But that's really unfair, dahil ang isang miyembro, hindi naman niya nire-represent ang kabunan. He never speaks for the rest, di ba? At ang magandang ang safe na sabihin, oo,
Oo, member namin yan. Pero yung ginagawa niya, hindi nga namin tinutulari. Kaya nga under-discipline siya yung bro. At least, isasamba natin ang pangalan ng Panginoon at ang pangalan ng kanyang iglesia. Okay, so yan po ang ating pinag-uusapan sa puntong ito. Ang church ay isang katawan at ang pinag-uusapan po sa passage ng 12 to 16 that is about building of the body. When you say building of the body, yung development, paano natin ito din-develop? Kaya nang makikita naman yung mga body builders, di ba? Mula sa pag-uumpisa pa lang yan, patpatin pa. Pero pag fully developed na, di ba, panlaban na. Nakita niyo yung sabi nila, metamorphosis. Metamorphosis. Nata-transform. Mula sa isang patpatin, tingting na katawan, pag tagal-tagal, araw cobra na. Pag bumuka yung cobra, di ba? Ang lapad na ng katawan. Pagka pinakita na yung bicep, sumakitod na, pinakita yung chan, six-pack abs. Alam nyo, in 1 minute, actually, bisikreto ko, 1 minute kaya nyo mag-produce ng six-pack. Wala kayo ng pentel pen. Kaya, wala kasi. Pero humingan nyo lang yun. Kahit 8 pa, kung gusto nyo. 8 pa. So, when you say building the body, you're talking about development of the body. Kasi pag develop ang katawan, mas maraming nagagawa, di ba? Mas maraming nagagawa. Mas productive. Mas maraming nagagampanan. Di ba? Kaya nga kailangan pineflex ang muscles, na-stretch, dahil pag hindi nga nagagalaw siya ito katawan, kahit napakagaan, bigat na bigat ka na. Pero pag marati ka sanay sa mabigat, kahit mabigat na, gaman naman na. Dahil marati ka na reflex, marati ka na i-strain. So, kailangan mo natin ma-develop ang ating mga muscles for greater use, whether as individuals or whether as a church. Kailangan ko ma-develop tayo as individual believers, and eventually the whole church will be developed for greater service and productivity. Okay? So, basahin po natin Ephesians 4, verses 16. For perfecting of the saints. Ngayon, yung 4 na yan, nakatay yan, is tied doon sa kanyang antecedent, verse 11, Verse 11. Ano ba yung nasa verse 11? Apostles, and prophets. And then, evangelists, for the perfecting of the saints. Sino tinutukoy na para sa perfecting of the saints? Apostles and prophets, evangelists, and pastoral church. So, apostles and prophets, non-existing na sila, non-extant na. Dahil tapos na ang kanilang role. They received the revelation, the New Testament, na isulat na nila, na i-preach na nila, namatay na sila. So they're gone. Wala na po sila. Tapos na ang kanilang purpose. Nailay na ang foundation. The foundation is the New Testament. Lahat ang ating gagawin, ipapractice, paniniwalaan, must be guided and founded on New Testament doctrines. And the most important part of the foundation is the cornerstone, which is our Lord Jesus Christ. Sa kanya po, i-refer ang lahat. Sa kanyang puro, ibabase ang lahat. So, tapos na ang apostles and prophets. What we have today, up to now, are evangelists and pastors for the continuation of the ministry. Upang habang nagpapatuloy ang ministry, sila po ang nangunguna. They take the leadership in the ministry. How do they differ? Although evangelists may also perform the work of the pastor teacher, but primarily, ang kanilang dominant role is to evangelize, to proclaim the gospel of salvation. But at the absence of the pastor teacher, habang wala pa, he may also perform the duties of a pastor teacher. Dahil evangelist, more on evangelism
while pastor teachers are more on what? More on the building of the body, more on the teaching, nurturing, maturing, edification of the body. Ngayon, habang wala pang evangelist sa isang church, the pastor may also perform the work of an evangelist. Like what Paul said to Timothy, do the work of an evangelist. Pastor ka ng Ephesus, but do the work of an evangelist. Pero, habang pwedeng kampanan ng pastor ang trabaho ng evangelist, but his dominant or main function is what? To edify, to equip, and to build the body of the Lord. Ang kanyang pong pangunahing role is discipleship. Ang evangelist, evangelism. Ang pastor teacher, discipleship. Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded. You go and teach all nations, then ang pangunahing duty ng evangelist. And members as well as the church, we have to go. Ang evangelist, primarily, yung kanyang pong kawan. Pero yung teaching them to observe all things whatsoever I've commanded, doon na ho pumapasok ang mga pastoral teachers. Now, balikan po natin ang verse 12, for the perfecting of the saints. So ito pong perfecting of the saints, up to the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, makikita natin dyan ang progression, no? The progression of God's pattern. May pattern ng Panginoon sa building of the body. I-start yan sa perfecting. Perfecting simply means to equip, equipping. And then ministry, service, or ministry. And then building up. Or sulat po dyan is edifying. Yan. Dito po sa perfecting, there are 4. Meron pong 4, no? Tools ng Panginoon na ginagamit. Ano po yung 4 na yan? The Word of God. Suffering. So that's the way to equip. That's the way to perfect. Ano? Ang purpose for evangelists, pastor, teachers today, tapos na po ang apostles and prophets, for these 3 main things: perfecting, for service, and building up. At itong tatlong ito, kaya kailangan niya for the ultimate goal. The ultimate goal is the unity of the faith. It will come into the unity of the faith. Pero bago mangyari yan, kailangan mo na magan natin itong tatlong bagay. Yan. Ngayon, sa nauna, equipping of the church, for the equipping of the body, or the perfecting of the body, there are 4 tools used by God. At dalawa dyan is handled by the gifted men. Itong dalawang ito po ang ina-handle ng mga pastor, teachers. While these 2, ito naman pong dalawa, it is God who administers these 2 at His sovereign will and sovereign pleasure. Na pag dumating ang trials and sufferings, the proper reaction for a child of God should be is to respond in trust and obedience. Kapag dumadating ang trials na binibigay ng Panginoon, tandaan natin, ang trials hindi nanggagaling sa demonyo. No? Ang trials ay binibigay ng Panginoon. Maaari po na si Satanas, maging accessory, instrumento ng Panginoon sa mga trial and suffering ng Kristiyano. Pero ang nag-a-arrange po niyan ay ang Diyos.
Dahil hindi naman po gagawin ni Satanas yan na walang permiso ng Panginoon. Pakikita niyo dyan ang pattern yan sa buhay ni Job, di ba? Bago dumating ang mga pagsubok, yung trial, at maliban sa trial, yung sufferings, walang nagagawa sa Satanas na hindi niya inihingi ng permiso mula sa Panginoon. Kaya ang sabi sa atin ni Santiago, count it all joy when you fall into diverse temptations. Ano temptation? Trials. When you fall into diverse trials. Dahil may purpose ang Panginoon. The purpose is our equipping or perfecting. Because trials and sufferings are what? Ano bang purpose niyan? Trials and sufferings are for our refinement, for purging, for our refinement. Maraming hindi tama sa buhay natin. Una, yung yabang natin, yung pride natin. Paano nawawala yan? When God humbles us, ibaba tayo ng Panginoon, iloobin ng Panginoon na maglagay tayo sa mababa, at doon natin matututunan na ibig sabihin ng humility. Doon natin matututunan yung dependence na sinasabi. Dahil all along, wala kang ibang dependence, yung sarili mo lang. Yung pinag-aralan mo, yung talento mo, skill mo, yung connection mo, yung backer mo, yung kakilala mo, kamag-anak mo, mga ninong-ninang mo. Alisin lahat ng Panginoon niyan. Kaya yung nangyari kayo, na lahat ang pwede niyang asahan, pati kalusugan niya, na pwede niyang asahan para kumita, tinanggal ng Panginoon. Pero nagwagi, nagtagumpay si Job, dahil he reacted in what? He responded in faith and obedience. How did Job respond? Sabi niya, the Lord giveth, the Lord taketh away. Glory be to the name of God. Eventually, nung pati kalusugan niya nawala, sabi niya, though he slay me, yet will I trust in him. Though worms will eat this body, yet in my flesh will I see God. So how did Job respond? Job responded in faith. Not only in faith, he responded in obedience. When we respond in faith and obedience, what actually happens is, nagkakaroon po tayo ng flexing of our muscles. Lalo kang tumitibay, lalo kang nagiging equipped for greater service, for greater use ng ating Panginoon. Like kung mahina ang iyong muscle, konting tuwal pa lang, ayoko na, hindi ko na kaya. Kahit hindi ka pa sanay sa probinsya, sanay tayo sa gripo. Pagdating mo ng probinsya, walang gripo, patay ko pang tuwig. Tapos alok doon sa balon, doon sa patis. Malayo ba yun? Malapit. Lapit kami yun. Malapit pala 5 kilometro. Probinsya, ganyan. Doon lang, doon. Diyan lang yun. Diyan lang nila, 5 kilometro. Huwag kayong papanin lang sa mga probinsya. Sa probinsya, sa mga baryo-baryo, everybody knows everybody. Kaya pag nagbanggit ka lang ng pangalan, kilala nila yun, doon lang yun! Pero yun doon nila. Sabay sila sa malayo ang mga lakaran. Parang ang lapit-lapit lang sa kanila. Eh tayo na, yan lang sa kanta ng simbahan eh, magpapadyak ka pa, magpa-tricycle ka pa, magpa-pedicab ka pa. Tayo, layo-layo na yun. Diba? Nagulat ka ako, nagkaroon ng pilahan ng tricycle dito nila, kung ng sibay. Yan kung tutusin. Nilalahat ng dati yan. Nagulat ka ako, yan pa namang distansya yan eh. Magta-tricycle pa. Di ba naiisip ng mga tao yan na parang nadadadaya sila sa bayan? Napakalapit lang yan. Dahil dati naman wala yan. Dati wala yan eh. Pag napunta ng sila, talagang lakad lang yan. Kaya hanggang ngayon, sanay ako na hindi sumasakay. Kahit hindi ako nakamotor. Naglalakad ako dahil hindi na ako sanay na tinatry dahil unang salta ko ito, lakad na ako ng lakad. Dahil talaga naman malapit lang. So, pagka tayo may nagre-respond sa mga trials natin, kahit anong nangyayari, sa Panginoon ka pa rin, may kasabihan na pagkaligipit, kahit sa pagkaling, kumakapit, kahit na hindi na sa paraan ng Diyos, hindi na sa kagustuhan pa, nakakapit pa rin tayo. Eh, yun, bagsak ka sa test, hindi ka pumasa sa test. Pero kung ang Kristiyano, sa kanyang mga test na dinaranas, he kept on believing in the Lord. He kept on clinging to the promises of God. And not only he clung to the promises, nag-obey.
ginagawa pa rin yan. Minsan, itetest ka kung magta-type ka ba o hindi. Dahil, minsan sa budgeting natin, hindi kasama mga sakit. Minsan, nagbabudget ka ng sweldo mo, kasama ba sa budget yung mga kamag-anak na nadala. Diba? Matutuwa, ay, dinalaw ko ng kamag-anak ko. Pwede ba 1 week muna ako dito? Ganyan, di ba? Pwede ba 1 week muna kami ng pamilya? Dahil kailangan namin pumunta ng probinsya, inaantay namin yung aming ticket o aming abroad. Pwede ba dito na kami mag-antay 1 week? So, wala sa budget ko. Diba? Alam ka naman, siyempre, tayo mga Pilipino, mahiya, alam ka naman, di ba, nakasasabi ka ba yan? O, paano yung kakainin nyo? Paano yung... Di ba, sasabi yan. Tayo, mas malamang na, wala ko, sige, dito kayo. Pero, sa loob-loob mo, lagot. Sira. Ngayon, tatay ka pa ba? Wala kang naka-ready para sa budget sa bisita o sa sakit, di ba? O, natutunan mo na at turo. Ngayon, mag-obey ka ba? Naniniwala ka sa the Lord will open windows of heaven and pour you out blessings where there is no room enough to receive it. At will you obey? Yun na nga, will you obey? Kasi sabi ko mga kapatid, the greatest growth for a Christian ay hindi yung mga bagong natutunan. The greatest growth in spirituality is actually application and obedience to the things that you already know for a long, long time. Marami tayong bagay na narinig na, alam na, ang problema lang, hindi nyo na-apply ng maayos. Matthew 6:33, walang seek ye first the kingdom of God. Hebrews 10:25, hindi nyo alam yun, not forsaking the assembling of ourselves. Okay. Hindi ba alam marami? Hindi ba alam ng Kristiyano yung love God first of all? Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul. Pero mas marami tayong nakaprioritize kaysa sa Diyos. Hindi nyo ba alam yung mga verse mo? Alam din natin. Alam din natin yung Malakay 3 and bring all the tithes into the storehouse. Kaya sinasabi ko, the greatest growth in maturity, spiritual maturity, na hindi doon sa mga new discoveries, mga bagong nalaman, bagong natutunan sa salita ng Panginoon, yun pala sa mga bagay-bagay na matagal na natin narinig, natutunan, na bumubulaga sa atin araw-araw, maya't-maya na hindi lamang natin huwag tayong magmayabang. We should not be presumptuous as to say, ako hindi ko na problema yan. Because none of the Lord's teachings can be overlearned or mastered by anyone else. Why? Bakit hindi natin master at overlearn ang mga teachings ng Panginoon? Because of our struggle with our unbelief flesh. Because of our struggle with our depraved nature. Kahit natutunan mo na yan, may mga pagkakataon na kahit matagal mo nagagawa sanayan na may mga pagkakataon na parang sinisikwat-sikwat ka pa niyan. Matanda ka ng Kristiyano, sisikwatin ka na. Sige nga, gawin mo nga sa pagkakataon ito. Tuparin mo nga yan sa pagkakataon ito. Tingnan natin. Yung sinasabi ng vengeance is mine. Sige nga, hindi ka galantay sa nangyayari ko, hindi ka galantay. Tingnan mo nga, sisikwatin tayo sa Satanas. Diba? So mga kapatid, we can never master or overlearn any of the doctrines of the Lord. Ang matinding struggle yan. Kaya nga, higit na lalong dapat tayo na habang nanginida, sabi ng Panginoon, without me, you can do nothing. Kaya nga, binigay ng Panginoon ang prayer. He gave us the word, He gave us prayer. At yan, makakatulong din dito sa dalawang ito. So, word, dito sa tools na binigay ng Panginoon for the perfecting of the saints, ang pinaka-importante is the Word of God. All Scripture, 2 Timothy 3:16 and 17, all Scripture is given by
inspiration of God, it is profitable for doctrine, for teaching, doctrine means teaching, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, perfecting, or equipped. Sabi in verse 17, truly furnished, or truly equipped unto all good works. Ano yung good works? Service. You are equipped for service. Hindi yung service muna ng service, hindi pa equipped. Kaya ano nagsa-service na hindi pa equipped? Pumalpa, ano nangyari? Disaster. Nagseserve na kagad, nag-evangelize, hindi kinayanan ng persecution, nakipagsuntukan. Hindi ako pinalaki ng nanay ko, parang burahin mo, bastusin mo ha, anong gusto ko? Nag-evangelize ka at sinastos ka ng evangelize mo. Bigla mo nalimutan na, ano ka, nalimutan mo Kristiyano ka. Hindi ako pinalaki ng nanay ko, para bastusin na ganyan ha. Gusto mo lumabas ang luma mong pagkatao? Gusto mong ilabas ko yung tunay? Gusto mong pakita ko sa'yo, agil ako? Sisiw na nga yan eh. Gusto mong gawin kong agil na uli yan? Bulatin na nga ito eh. Gusto mong gawin cobra uli yan? So, kailangan muna natin ma-equip. And the Word of God is very much needed for our equipping. John 15:3, now we are clean through the words which I have spoken unto you. Ephesians 5:26, that he might present himself a glorious church, not having spot or wrinkle, by the washing of water, by the word. So, kailangan po natin na pinaka-importante na tool for our perfecting or equipping is the Word of God. Hindi lamang tayo para ma-prepare sa mga aabangan natin na mga hindi ka nais-nais, kundi ma-equip ka rin sa isasagot. Sabi ng was it 2 Peter 1:15, be always ready to give an answer. At yung isasagot mo, sarili mong logic, hindi ho. Ang isasagot natin ay salita ng Panginoon. Ang salita ng Panginoon, hindi mo lamang isasagot sa kanila, kundi i-arrange mo sa magandang forma, para madaling nilang maintindihan. Na talagang, nasa-shut up na lang. Napakalinaw ng sinasabi mo na pagka hindi pa sila maniniwala, ay niloloko na lang nila sa sarili nila. Ang iwan-liwanag mong naisasalansan, na-arrange mo ng maayos. Yan po ang be always ready to give an answer. Yung tawa, salita ng Diyos yan. Salita lang ng tao yan. Dinawin mo yung tanong. Dinawin natin ang tanong mo, sinasabi mo. Salita lang ng tao. Ano yan? Salita ng tao na kanyang simulat. Sarili ng isip. O ito'y salita ng Diyos ang pinasulat niya ng tao. So, yung magandang pagsagot sa mga taong kumulisa. Marami, banat na ba? Tapon ng tao. Hindi lang talaga nila iniisip ang tanong. Salita lang ng tao yan. Gawa lang ng tao. Paano gawa ng tao? Naisip ng tao. Siya nakaisip. At yung naisip ka, sinulat niya. Sa kanyang Biblia. Ano yun doon? O ito yung salita ng Diyos. Isip ng Diyos at pinasulat. Pinagawa niya sa tao. Eh kung ito yung isip ng Diyos, salita ng Diyos, pinagawa niya sa tao, ang kinakalabasan nito, hindi ito salita ng tao at hindi ito gawa ng tao. Diyos ang may gawa, di ba? So, simula tayo sa tamang premise para meron na pag-uusapan. Establish mo na natin ano bang batas sa cross. Ang cross yan. Okay? So the most important tool is the Word of God. The next important tool is prayer. Gano'ng importante yung prayer, mga kapatid? Very, very much important. Sabi ng Bible, pray without ceasing. Watch and pray that we enter not into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Watch and pray. Be careful for nothing. By prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. Pray without ceasing. Watch unto prayer. Watching unto prayer. Marami tayo to pray.
yan po ang pagsasabi natin sa Panginoon na kailangan natin siya, dumedepende tayo sa Kanya. At nahahalata ni Satanas kung parang hindi mo kailangan ng Diyos sa buhay mo. That's when you are most vulnerable. Hindi ka na mapanalangin. Hindi ka protected ng prayer, hindi ka protected ng Panginoon. Marami sa ating mga ginagawa, hindi nagtatagumpay, hindi sa hindi doable, hindi sa hindi achievable. Ang problema ay hindi mo lang pinag-pray. Kulang sa panalangin. Hindi mo hiningi ng guidance sa Panginoon. Paano ba po ang panalangin ng kapatid? And then, ito pong trials, Panginoon naman po ang so, dalawa. Sa tools na ito ay gawain ng mga pastor. Ang pagtuturo ng salita at pananalangin. Acts 4, sabi ni ng mga alagad sa Acts 4, hindi dahilan yung suliranin sa pagpapakain, paglarasyon ng pagkain sa mga nagugutom, ang magiging dahilan para mapaypayaran namin ang tungkulin sa pananalangin at tungkulin sa salita ng Diyos. Dahil ang pangunahing tungkulin ng mga pastor ay pag-aaral ng salita at pagtuturo ng salita, pag-aaral ng salita at pananalangin. Now, with regard to trials and sufferings, yan naman po ina-administer ng Panginoon in His own sovereign will and sovereign pleasure. Ano pong purpose ng trials? Ang purpose po niyan ay for our purification or refinement. Para tayo ma-refine. Yung mga hindi ka nais-nais sa ating buhay, mawala, especially our pride, too much dependence on self, too much dependence on our abilities, para bang hindi mo kailangan ng Diyos, sarili mo lang ang inaasahan mo, mga hindi tama sa buhay natin, unti-unting natatanggal yan when we are in trials. Some simple test. Ang test nyo sa sarili nyo, mga kapatid, para mapatunayan niya, kailan kayo mas serious sa prayer? Kailan kayo mas attentive sa teaching? Kailan kayo mas attentive sa Word of God? Di ba pagka in the midst of trials, nasa gitna ng trials? Pero pagka walang trials, wala lang. Diba? Hindi. Maintindihan namin tayo. Hindi. Basta mapalipas lang oras, matapos lang ang panambang, may nakuha ka sa pag-aaral, wala, basta may rapos lang. Pero kapag ka nasa gitna ka ng pagsubok, madaling araw pa. Diba? Hindi ba, sarado pa sila, hindi na sa lang sa ko, di ba? Sarado pa. Father! Di ba ba nagsisimula ng misa? Yan ang sinasabi ng Proverbs 1 na they will seek me early when your calamity comes because you would not find the truth. Ayaw nyo ng ating saway. When your calamity comes, pag nagpa-backfire na, mga pinagagagawa ninyo, ayaw nyo humingi ng payo sa akin, ayaw nyo humingi ng patnubay. Pag yan, nag-backfire na, bumubuel ka na, mga resulta ng maling desisyon, sabi ng Panginoon. Maaga nyo kung hahanapin. Early you will seek me, but you will never find me. Maaaring niyo ang aking halakhak. Although Diyos, He will not taunt us. Hindi tayo hinsutuhin na hahalakhak na magagaling sa langit ang boses, Hindi imagination mo lang yun. Ako kasi, siguro ang Diyos nga, tinatawanan na ako. Imagination mo lang yun. Ako kasi, tigas ang ulo ko, siguro pinagtatawanan na lang ako ng Diyos. Alam mo ng Diyos, hahalakhak ako. Dahil yun, may imagine yun. Of course, God is never happy in our suffering. Hindi ho nalulugod ng Panginoon, sa ating paghihirap. Ang inanais ng Panginoon, isa na natutunan ng anak ko, leksyon. Pero hindi niya kinatutuwa ang ating pinaghihirap. So, trials will refine us. Kaya nga yung trials, sinabi tulad dyan sa apoy, di ba? Dahil the way to purify gold, ang paraan para ma-purify ang gold, dinadaan yan sa apoy. Para yung impurities, mag-evaporate, masunog, ma-consume. As the song goes, how firm the foundation when through fiery trials thy foundation shall lie. My grace all sufficient shall be thy supply. The fire I only designed
thy dross to consume, and thy gold to refine. Para ma-refine. Ma-refine. For our refinement. Para ma-refine. Hindi tama sa buhay natin matanggal. Yung ating insensitivity. Minsan problema natin yun, yung sensitivity. Minsan, pag sa sensitivity natin, masyado tayong sensitive. Pero pag tayo naman ang dapat maging sensitive sa iba, alam niyo, ang salitang sensitive, merong dalawang magandang meaning ko eh. Meron dalawang meaning. Isang maganda, isang pangit. Sensitive. Ang isang pangit na meaning ng sensitive, yung walang sibuyas ka. Sa basketball, nana, tawag sa'yo, nana. Yun yung sensitive, masyadong nana. Diba pag may sugat ka ng nana, konting ano lang eh. Aral! Wag! Bakit? Exactly. Eh, nana, hindi ko nga. Madali lang yan kung ng bote. Pagpukin natin yung bote. Pag hindi nahimatay yung tao. Hindi kaya ako nahimatay talaga. Hindi iwan ng doktor na walang anesthesia. So, ang pangit na meaning ng sensitive, ay yung masyadong ang balat sa buyas. Na kaunting bagay, pinagkaramdam mo na kagad. Ang liit-liit na bagay. Nakarinig ka lang ng kaunting salita. O kaunting bagay, masyado mong dinamdam, hindi ka nakakatulog, hindi na ako isip pa sa linggo. Inaabot ko kamay ko, hindi niya ako pinamayan. Parang tao, malayo yung isip lang ko. Alamin muna kung talaga sinadyang hindi ka kinamayan, baka alaman mo. Yes, pati mas malalim pa ng problema sa iyo eh. Natutulala na. 50 na yung anak, kaya parang nakalutang, walang nakikita sa mundo. Hindi na-imagine anak niya naghihingalo, tapos nagdadamdam pa. So, huwag tayo masyadong balat sibuyas. So, yun ang pangit na meaning ng sensitive. Ang magandang meaning ng sensitive, yung matalas kang makiramdam. Diba? Yung matalas kang makiramdam, at hindi nagsasalita ang tao, hindi ka lang umaan, hindi kailangan ka. Oo. Parang gusto mo kung tama, no? Parang, bakit mo parang kailangan ka? Pag tayo, sensitive, sabi na sensitive, yung marunong nakikiramdam sa iba. Magaling ka makiramdam sa iba na sasalita ka, na alam mo hindi siya masasaktan. I-rephrase mo na siguro baka hindi niya matagot ng salita, i-rephrase mo. So, siguro ang tao ito alam mo na sensitive, dapat hindi ganito ang parang sasalita. O ito, dumalaw sa bahay mo. Alam mo man lang, baka hindi pa kumakain, baka hindi pa nagbilenda, hindi nagatunan. Ibuhayin mo yung tradisyon Pilipino na kahit wala, kumain ka na ba? Gusto mong kumain, gusto wala kang kahit yung pabalan si Kuya, ano lang, ano pa tawag doon? Pabalat bunga na, ganun tayo eh. Kumain ka na ba? Pero wala ka kami dulo, gusta. Diba? Bakit? Meron ba? Pagluluto tayo. Diba? Ganun tayo mga Pilipino, unlike the Americans. Ang mga Amerikano, pag dumating at kumakain sila, hindi ka aalawin yan. Diba? Mag-antay ka dyan. Hindi sila lalabas at haharapin ka. Hindi ka rin aalokin niya para kumain. Ganyan ang ugali ng Amerikano. Ito pa, tandaan niyo. Pag inalok ka niyan, minsan lang yan. Pag tumanggi ka, hindi na ugali yan. Ang mga Pilipino, papakulit. Sinabi ka nang kumain kayo, talaga. Barato ka, ha? Last answer na yan, ha? Final answer na yan, ha? Barato ka, ha? Baya-baya, hindi na. Kahit hindi ka pa. Ganun tayo, yun ang ating pagkakaiba. So, buhayin po natin. So, ito naman pong suffering, mga kapatid. Suffering, ito po ay, if we are to have a deeper sense of relationship with God, suffering is important. Dahil ang ating
relasyon sa Panginoon, ang enjoyment sa Panginoon, is not only in the glory of His resurrection, but also of His sufferings. Tingnan natin yan sa Philippians 3:10, no? Philippians 3, verse 10. That I may know Him and the power of His resurrection and the fellowship of His sufferings, being made conformable unto His death. Yung mga sinuffer ng Panginoon, mahahawig din tayo sa kanyang mga sufferings. He was mocked, He was taunted, physically, siya sinaktan, nagutom, ano? Pero mga kapatid, ano ba ang purpose ng sufferings? 1 Peter 5:10. Tignan nyo. Sabi ng Panginoon, importante yan for our equipping, for our building up, para tayo tumatag, para tumibay. 1 Peter 5:10. Kaya nga dapat, natutuwa tayo, hindi tayo nagpe-pray na sana mawala na. Dumating yan, alam ng Diyos kung bakit dinala niya, at kung gaano kabigat, kadiin, at kung gaano katagal. Hindi natin didiktahan ng Panginoon, Panginoon, tanggalin niyo na po ang problema ko, ang pagdurusa ko. Mas alam ng Diyos kung gaano katagal yung pagdurusa yan. Ayan. Ang pag-pray mo, na makayanan mo, matutunan mo, ang leksyon na gustong iparte ng Panginoon. 1 Peter 5:10, ano kung sabi sa 1 Peter 5:10, but the God of all grace, who hath called us unto His eternal glory by Christ Jesus, after that you have suffered a while, make you what? Make you perfect, establish, strengthen, settle you. Yan o ang role ng suffering sa buhay ng tao. Kaya nga Pilipino, kahit hindi sa mga Kristiyano, tayo mga Pilipino as a whole, yung ating psyche, yung ating kaluluwa ng sambayan ng Pilipino. Known tayo sa resilience. Dahil sa history natin ng hirap. Ang bansa natin, talagang mahirap, hindi dahil sa hirap tayo sa natural resources. Yung isang pinanggalingan ng paghihirap natin, muna, ikawalan natin ng disiplina. Pangalawa, yung mismanagement. Na-mismanage tayo ng ating Panginoon. Sa halip na kapakinabangan natin yung mga kapatalino, dahil hindi sila well compensated, kasi hindi binibigyan ng attention ng gobyerno. Kaya yung mga inventors natin, hanggang sa maipenta na lang nila sa ibang bansa dahil hindi naman pinapansin ng gobyerno, wala support. Ang gagaling nila. Sana lahat ng umagal dito, tubig na yung dato namin. Wala nang bibili ng gasolina. Wala nang bibili ng crudo. Dahil na-invento ng isang Pinoy, napaanda rin ng mga sasakyan na tubig lang ang gamit. At logical lang naman. Sensible, bakit? At tubig, gawa sa enerhiya tubig eh. Hindi niyo ba lang malakas kayo dahil sa pag-uminom kayo ng tubig? Pagkuho kayo, nangihina. Dahil ang tubig, composed yan, oxygen, energy yan. Ang hydrogen, mas malakas na energy yan, di ba? Water is H2O. Two particles of hydrogen and one atom of oxygen. Kapag i-split mo through electrolysis or electrolysis, pwede mong papakinabangan yung hydrogen at pwede mong papakinabangan yung oxygen as fuel source. Yung Pilipino, naka-isip. Tingler. O ngayon, dahil sa mismanage tayo, ubusan tayo ng mga matatalino, magagaling na piloto, pero na malalaking sahod. Kasi, pinadalaw pa tayo ng bagyo, higit 20 taon. So dahil sa, alam natin, wala rin tayong maasahan sa gobyerno, hindi kanya-kanya tayo, pagkatapos ng bagyo, sige, liquid. Lahat ng junk, ibenta na, pinabangan pa, yung pwede pa, itayo na naman. Ang bilis natin tumayo, di ba? Bilis natin lumangon. Kumbaga, kaya hanga yung mga reporters, hindi na nakakalain na aftermath ng Yolanda, agad-agad, tatayo na agad, naglilinis na. Sa US, nag-iiyakan pa yan, nilinisin na ng gobyerno yan.
tayo walang masisi, kaya sige, kanya-kanyang linis, kanya-kanyang hapot, kanya-kanyang payo. Yan. Dahil sanay na tayo sa Saturdays, kumbaga, established na tayo. Tanggap na natin na ganun talaga ang buhay ng mga Pilipino. Nakangiti pa. Pero mo, namatayan na sa po, pagpihit ng camera eh. Ay, ganun. Namatayan na yan. Iyak yan. Pero pagka gumanya ng camera, diba? Ngayon po ang purpose ng Saturdays. Na-establish tayo. Na-strengthen. Lalo na kung malimit ka nagsasabi. Dahil alam mo na ang ibig sabihin ng suffering. At napatunayan mo na rin na hindi nagpapabaya ang Panginoon sa kanyang mga pangako. Dahil sa mga punto na malapit ka ng sumuko, doon naman dumarating ang tulong ng Panginoon. Kaya napapatunayan mo ang Panginoon. Napuprove mo na siya ay tapat sa I will never leave thee nor forsake me. When you walk through the water shall not overflow thee. Hindi ka niya lulubuin at sasamahan ka pa ng Panginoon kung saan ka man may ako. Yung tatlong Hebrew children, sinamahan ng Panginoon sa gitna ng apoy. Diba? Sasamahan tayo ng Panginoon. Sabi ng mga footprints in the sun, hindi nakakala kung iniiwan kita dahil dalawang pair na lang, isang pair na lang nakikita mong footsteps. Eh, hindi na ikaw ngayon eh. Ako na yun na naglalakad at ikaw. Bit-bit na kita noon. Hindi kita iniiwan. Binibit-bit na kita. So, kailan natin na-prove yun? When we are in sufferings. Pero pag hindi ka sanay sa sufferings, kaunting suffering lang, angal na nangal. Ganito ba maging Kristiyano? Mabuti pa naman hindi ako Baptist. Wala akong ganitong problema. Mabuti pa naman hindi ako Kristiyano. Masarap ang buhay ko. Ngayon, puro problema na ako. Parang ayoko na maging Kristyan. Lalo na parang ayoko na maging Baptist. Dahil hindi ka sanay sa mga sufferings. Pagka tinatanggap mo ang sufferings, napapatunayan mo ang Panginoon, puprove mo siya. Sabi ng 1 Peter 5:10, we are established, we are strengthened, we are settled. So, these are needed for our perfecting, no? Word of God, prayer, trials, and sufferings. Okay, tayo dito ngayon. Maraming salamat po, Ama, sa mga paalaala ng inyong mga salita. Sana po din namin makakalimutan ang araw na ito. At maalala po namin, hindi sa lahat ng mga sa panahon na kailangan namin ng itong mga pangako. Tulungan niyo kami, Ama, na hindi takot sa aming mga paligid, sa aming mga sirkumstansya. Hindi tuloy ako na manalig at manangan sa inyong mga pinangako. At nawa maniwala ng palataya sa inyo ay pili patapad. Mulan po man yung patubay at pagpapala sa patuloy namin panabahan sa araw nito, patuloy kayo mag-aasa ng Panginoon. Mulan po ang kanyang dalangin sa naman ng Diyos. Ito po tayo.